Isang mapagpalang araw na naman nga sa inyo guys. So for today's video guys, magpupurga lang tayo ng kalapate dahil nga sa tingin ko matagal pa mag-start yung laban nga or second lap ng derby nga natin para sa summer race. So itong mga nasa video nga natin na to, pang north pa naman to. Matagal pa naman pero isasabay na natin purgahin para sa ganun, bago mag-start yung north training or north race. Madadalawang beses natin silang ipurga. Kasi ganun yung diskarte ko guys. Kasi pagka halimbawa nagpurga tayo ngayon 10 days to 15 days, nagpupurga ulit tayo dahil nga sa pag nagsubo tayo ng pamurga, hindi naman, napapatay lang naman nila yung mga bulate na. Pero yung itlog syempre hindi naman natin mapapatayan kung sakaling may maiwan na itlog. Pag napisa yun, magiging bulate nga ulit yun. At kailangan maulitan natin ng pamurga. Yung estilo ko naman na to, hindi ko kinopya sa iba. Estilo na to para sa paggagayak ng manok. So kung paano ako magpurga ng ginagayak ng manok, ganun din ako magpurga para sa mga kalapate. Na after 10 days or 15 days, purga ulit. Nang sa ganun, yung mga itlog na naiwan. Kasi pagka sabi ko nga, pag nagsubo tayo ng pamurga sa kalapate, ang mapapatay lang yan, yung mga bulate na. So kung may mga itlog ng bulate, yung loob ng katawan ng kalapate nga natin, kung sakaling mapisa yun after 10 days or 15 days, at nagpurga ulit tayo, talagang ilalabas ulit nila yon, talagang linis na linis yung kalapate nga natin. So yun nga, napapakita ko sa inyo yung tamang proseso ng pagpupurga sa kalapate. Dahil iba yung ginagawa ko sa manok sa kalapate, kasi maliliit lang yung katawan nga ng kalapate nga natin. At alam nyo naman na pagka gumamit tayo ng maling pamurga, sigurado, na-experience na to ng mga nanonood sa atin or yung mga nag-iibon na manonood pa lang. Na pagka nagpurga sila, mali yung pamurgang binigay nga nila, talaga namamatay yung kalapate. Talagang makikita nyo, maidudumi nga at maisusukan ng mga kalapate nga natin, yung mga bulati sa katawan nga nila. Pero sa hapon, pag pinakain nyo, hindi na magtutunaw yan. Tapos mga ilang araw lang, pahina na ng pahina hanggang sa mamatay. So ayan lang yung pupurgayin natin, yung pang north. At itadamay na nga natin yung pang summer nga. Ito, papakita ko sa inyo yung pang summer natin. So ito yung pang summer nga natin. So condition na. Kahapon, maghapon, hindi ko na pinakain yan. Ang mali ko lang, hindi ko na itapon yung tubig. So dapat bago tayo magpurga, laging nakatapon kasi tubig niyan. So ito nga yung first step ko para sa pagpupurga. So sa hapon, pwedeng hindi nyo na pakainin. Or magpakain man kayo, konting-konti lang. Tapos, kinabukasan ng maga, halimbawa ngayong maga, nasa 10 a.m. ako nagsusubo ng pamurga. Nang sa ganun, walang-wala na talaga laman yung butchi nila. Or kailangan kasi pag nagpurga tayo, walang laman. Or wala silang kinain. Tapos yung tubig nga, hindi ko na itapon ng gabi. So pagkagising ko ngayon, nakainom na sila. Kailangan kasi, yung ginagawa ko kasi dyan, pagka sa gabi pa lang, tinatapon ko na. Tapos mga alas 10, alas 11, nagpupurga tayo. Saka pa lang natin lalagyan ng tubig. Para sa ganun, pag sinubuan natin ng pamurga, yung kalapati nga natin, diretso inom na sila ng tubig. Talagang tunaw na kagad yung pamurga na isusubo nga natin sa kanila. Hindi katulad nung pagka nagsubo tayo ngayon, nakalimutan natin alisin yung tubig, hindi pa nauuho yung mga yan. So hindi talaga sila iinom pagka nilagyan natin ng tubig. Kaya yung pamurga, may chance na pagka sumubo sila, kasi pagka nagpurga tayo ng kalapate, mapapansin nyo naman pagka may time na sumusuka sila. Kasi hindi naman porke na pagka nagpurga tayo, dinudumi lang nila yung bulate. Meron kasing mga bulate sa butchi nga nila minsan, na yun ang isinusuka nila para mailabas. So kung hindi naman matutunaw yung gamot na hindi sila nakainom ng tubig nung sinubuan natin ng pamurga, may chance na pag sinuka nila, masasama yung pamurga nga sinubo nga natin. So yun ang madalas kong na-experience yan. Kaya ang ginagawa ko, pagka ganyan na hindi sila uminom, hinihiringgilihan ko ng tubig sa bibig. Para sa ganun, sumuka man sila, talagang tunaw na yung pamurga sinubo nga natin, kalat na sa katawan nila. So hindi nila maisusuka ng buo. So yun lang yung maititips ko nga sa inyo sa pagpupurga. So doon na naman tayo sa pamurgang ginagamit ko. So papakita ko sa inyo at kung paano ako magsubo ng pamurga para sa ganun. Linis na linis talaga yung katawan ng kalapati nga natin sa bulate. At alam nyong safe na safe, 100% safe na hindi matitigok or mamamatay yung kalapati nyo pag itong pamurga na to yung ginamit nyo. So ayusin ko na, i-prepare ko na, tapos subuan na rin natin sila para makita ng mga nanonood sa atin kung paano yung mga discarding nga natin sa pagpupurga.
So, ito na nga guys, yung mga pupurgahin natin kalapate. So, tatlong pang-norte lang yung kalapate nga natin ngayon. Nagbabawas tayo ng binibreed nga. Dahil kung napansin nyo, yung mga nakaraan, dami natin na pang-norte. Sa napagbibigay ko iba sa mga tropa. Tapos, dalawa yun lang yung pang-summer natin. So, ito yung dalawang bottom line natin, yung checkered. So, talagang tinututukan natin yan dahil maganda yung standing nga niyan at malapit sa katotohanan. Dahil nga sa grand pooling sa 2,000 birds na mahigit na nakasali, pang top 40 tayo. Kaya talagang tinututukan natin dahil nangihinayang tayo. Baka biglang mag third lap nga ng grand pooling saka second lap ng derby. Kaya medyo tutok tayo. So pakita ko na sa inyo guys yung binibigay nga natin pamurga para sa kalapate. Yung safe at 100% na hindi mamamatay yung kalapate nyo pag ito ginamit nyo. So ito nga yun guys, ano, Vermex. So ayan, pinakita ko lang sa inyo yung itsura niya pagka nasa lalagyan. Para sa ganun, yung mga balak bumili sa mga poultry supply, hindi maliligaw at alam nila kung ano yung itsura nga nun. Dahil baka sabihin ng nagtitinda na pwede rin eka yung ganiring pamurga sa kalapate. Doon kayo madelikado, baka biglang mamatay yung kalapate nyo. Na akala nyo, Vermex yung ginamit nyo. Pero hindi pala, ano? So ayan yun, yung itsura. So pagka tinanggal naman sa lalagyan, pakita ko sa inyo, eto siya. So may tatak siya sa pinaka pamurga, ayan, LDI. So yan yung gamit ko, subok. Talagang sigurado na labas yung bulate, saka sigurado na hindi mamamatay yung kalapate. Kalakalati lang yung bigay ko nga. Pakita ko sa inyo mamaya. Yung Vermex naman na to, napakadali lang naman putulin na to at napakalambot. Kaya pinapayo ko nga sa inyo na pagka magpupurga kayo ngayong araw, halimbawa, sa hapon pa lang, tanggalan nyo na ng tubig para sa ganun. Pag sinubuan nyo ng pamurga ngayong araw, mga alas 10, talagang uhaw yung ibon. Pag inom, talagang tunaw kagad, hindi nila maisusuka. So ganyan lang ako maghati nito. Teka, isang kamay lang kasi gamit ko, no? Ayan, ganyan lang. So, hati na kagad. Isang kamay pa lang yun. So, ayan. Susubo na tayo, no? Lima lang yung bibigyan nga natin dito. At may sobra tayong kalahati. Tatabi lang natin para sa ganun. Sa susunod. Bawas pamurga na tayo dahil may reserva na tayo. Magbigay na tayo para sa ganun. Makita nyo yung binibigay ko talaga. So ayan guys, nabigyan na natin sila lahat. Bago nga pala natin ibalik sila sa kulungan nga nila at bigyan ng inumin, ginagawa ko, nililinis ko muna yung kulungan nga nila para sa ganun. Makita natin mamaya update. So pakita ko na lang din sa inyo mamaya update kung sakaling mabidyohan pa natin dahil nga papasok tayo pamayamayang konti. Papakita ko sa inyo kung mailalabas nila yung dumi. So kung di naman, baka hanggang dito na nga lang yung video nga natin. So ingat kayo guys. God bless. 1 eternity later. So yan, medyo sumusuka pa tong isa. So mag-aalas 12 na. Ayan, sinusuka niya yung nabigay nga natin pamurga. So yun lang, wala naman ng nailuwa na bulate or itlog ng mga bulate. So dito naman sa kabila, wala rin, sumuka lang din. Itong isa natin, di natin alam kung sino yung sumuka rito. Ayan, kung napansin nyo, ayan, no, may bulate yung suka. Ayan, nakasampid. So ayan lang yung naging suka nga. At tingin ko effective naman. Mga bandang alauna nga, bibigyan na natin sila ng patoka. Ito naman yung binibigay kong patoka pagkayari natin magpurga. Konting-konti lang. Para sa ganun, may laman lang yung sikmura nga nila. Tapos pellets lang para madali nilang matunaw. Hindi sila mahirapan sa pagtunaw ng pagkain.
So hanggang dito na nga lang guys yung video nga natin, at nakita nyo naman na super effective naman yung gamit nating pampurga. So may napalabas tayong bulate, ayan, isang malaki. So ulitan pa natin yan bago bago mag-start yung training ng North. So summer pa naman yung inaabangan nating race. So ito pa naman yung panlaban natin ng summer. So ito, bago mag-start ng training ng North, ulitan natin, or 10 days to 15 days ulitan na kagad natin yan para sure ball na linis na linis, na walang bulati talaga. Ang kagandahan naman kasi pagka linis na linis yung kalapati natin or walang bulati sa katawan, lahat ng binibigay natin na masasarap na pagkain at mga vitamins talagang sa katawan nila pumupunta. Wala silang kaagaw sa binibigay natin na sustansya or pinapasok nating sustansya sa katawan nila dahil wala nga silang bulate. So hanggang dito na lang guys. Ingat kayo guys. God bless.